serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Aksyon Radio! Fake news na papayat kapag di kumain ng kanin. Kung diet in a healthy way, subukan ang brown rice. Ang brown rice ay mayaman sa fiber, kaya recommended sa mga nagda-diet. Ito rin ay proteksyon laban sa sakit sa puso, cancer at diabetes dahil ito ay mayaman sa protina, vitamins, minerals at antioxidants. Be responsibly healthy. November is Rice Awareness Month. Para sa karagdagang impormasyon, i-like o i-follow ang Be Responsible Facebook page. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture at ng himpilang ito. Panayang add to cart mo dyan sa food delivery. Huwag takaw mata. Bukod sa sayang ang pera, sayang baka maitapon mo lang dahil busog ka na pala. Mag-order o kumuha lang ng kayang ubusin, maging merienda, ulam o kanin man yan. Be responsibly healthy. November is Rice Awareness Month. Para sa karagdagang impormasyon, i-like o i-follow ang Be Responsible Facebook page. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture at ng himpilang ito. Tiwala ako sa kapwa Pinoy, kaya naman bigas ng Pinas ang binibili ko. Bukod sa masarap ang bigas Pinoy, feeling safe pa ako dahil alam kong Pinoy ang nagtanim. Ayon sa pag-aaral, ang mga magsasakang Pinoy ay isa sa mga pinakamababang maglagay ng pestisidyo sa palayan kumpara sa ibang bansa. Choose wisely, be responsibly healthy. November is Rice Awareness Month. Para sa karagdagang impormasyon, i-like o i-follow ang Be Responsible Facebook page. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture at ng himpilang ito. Good morning sa mga pinalangga nga manugpalamati. Ilabi na sa ating mga mangunguma. Sa sininga programa, kadalagaan sa agrikultura nga ginadulong sa Department of Agriculture, Regional Office 6 sa pagpanguna ni Regional Executive Director Remelin Ricotel, in partnership with Philippine Rice Research Institute, kaupod ang aton branch director nga si Dr. Geraldo Estoy. Ako si Girlie Carion, in behalf sa aton anchor nga si Lucila Peraltilla nga on leave. Magadulong sang impormasyon, updates kag teknolohiya sa pagproduce sang humay. Sa sininga aga aton pagatalakayon ang ginasaulog nga National Rice Awareness Month. Kaupod naton subong ang isa man ka-eksperto sa field rice. Siya isa ka supervising science research specialist nga gwapuhon. Si Sir Albert Christian S. Sonier, nga magapaampit sa aton kung ano ini ang ginatawag nga National Rice Awareness Month. Salamat, Miss Girlie. Magandang umaga sa iyo. At magandang umaga rin sa lahat ng ating tagapakinig. Pinagtoy ayon sa Presidential Proclamation 524 noong 2004. At ang tema ngayong taon ay Be Responsibly Healthy. Again, Be Responsibly Healthy. Tamang-tamang temang ito. Okay? Again, ang Be Responsibly Healthy, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Dahil ito rin ang panahon na dapat nating palakasin ang ating katawan upang makaiwas tayo sa sakit. No? So, maging sa kanin ay meron tayong pagpipilian kung ano ang mas masustansya bukod siyempre sa mas masarap na kanin na nakasanayan na natin. Tama! Kaya naman, huwag nang magpatumpik-tumpik pa, simulan na natin. Kasi Sir Ax, ito talaga yung pinag-uusapan ngayong buwan. Paano nga ba maging responsibly healthy? Unang tanong, bakit meron tayong National Rice Awareness Month?
Sa nasabi ko nga kanina, Miss Gurley, ang National Rice Awareness Month ay ipinagdiriwang natin sa bisa ng Proklamasyon number 524 noong January 5, 2004. Ito ay sa panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ang layunin nito ay mapataas ang awareness ng publiko sa mga isyu patungkol sa malnutrition at kahirapan at sa pag-abot ng rice self-sufficiency sa ating bansa. And as our country celebrates this year's NRAM or yung National Rice Awareness Month nga natin, so the DA and other government agencies reiterate the importance of consuming healthy and nutritious rice, especially this time of COVID-19 pandemic. So ang kampanyang ito ay gusto natin magsilbing paalala na pag-ingatan natin ng ating kalusugan lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ayun, nasagot na din sa wakas ni Sir Axe. Kaya, be responsibly healthy ang tema ngayong taon. Paano po ba tayo maging responsibly healthy? Magandang tanong yan. Meron tayong 3 paraan kung paano magiging responsibly healthy. Meron tayong 3 tips na ibibigay ko sa inyo. Una, kumain ng brown rice at iba pang masusustansyang kanin. Alam mo bang mas mabilis makabusog ang brown rice? Kaya kung ikaw na nakikinig na on diet, try mo na ang brown rice. Ang brown rice ay mabisang pananggalang sa sakit sa puso, cancer, diabetes, dahil ito ay mayaman sa protina, vitamina, minerals at antioxidants. Bukod sa brown rice, maaari mo ring subukan ng black rice o ang red rice. Pangalawa, tangkilikin ang bigas ng Pinoy. Bukod sa masarap ang bigas Pinoy, mas lalong may inspire ang ating mga magsasaka na pagsikapan pa ang kanilang pagsasaka. Kung bigas Pinoy ang ating tatangkilikin. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga magsasakang Pinoy ay isa sa mga pinakamababang maglagay ng pesticides sa palayan. So, mas healthy, walang chemical ang mga palay na dito na-produce sa ating bansa. Ikatlo, huwag maging takaw-tingin. O ikaw, hindi ka dapat maging takaw-tingin. Dapat kumuha lang tayo ng kaya nating ubusin. Minsan kasi pag nakikita natin na mukhang masarap, ang dami nating kinukuha, pero hindi pala naman natin kayang ubusin. Sayang. At kung kakain naman tayo ng sobra, ang sobrang carbohydrates mula sa kanin ay maaaring magdulot ng mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, at sakit sa puso. Yun pala yun. Kaya sa ating mga tagapakinig, huwag kalimutan ng 3 tips. Una, kumain ng brown rice at iba pang masustansyang kanin. Pangalawa, tangkilikin ang bigas ng Pinoy. At ang panghuli, huwag takaw-tingin. Ayan, sa mga nakikinig dyan, no? Kumuha lang ng kayang ubusin. O nga pala, Sir Ax, na-mention po ninyo ang tungkol sa brown rice na maaaring kainin kung nagda-diet. At isa na ako dun, Nagda-diet talaga ako, hindi lang halata. Marami pa ding nalilito. Kung ano nga ba itong brown rice? Maaari po ba nating ipaliwanag ng bahagya sa ating tagapakinig? Okay, sige. Una, ang brown rice ay hindi isang espesyal na klase o variety ng palay. Ibig sabihin, kahit anong variety ay pwede nating gawing brown rice. Ang brown rice ay unpolished rice. O ito yung palay na inalisan o tinanggalan lang ng balat. O ipa, kung dito sa atin ay labhang. Naiiwan ang bran o ang upa na nakabalot sa butil ng palay, bigas o kanin. At dito natin nakukuha ang fiber, proteins, antioxidants at iba pang mga sustansya. At para sa kaalaman ng lahat, may asosasyon po tayo ng mga magsasaka na nagbebenta ng brown rice. Maaari po kayong makipag-ugnayan sa chairman ng Rice Bisnarco na si Mr. Donato Melgaso sa numerong 0919-922-8477. Again, si Mr. Donato Melgaso sa number na 0919-922-8477. Ayan.
Si Chairman Donato pala ng Rice Peace o Rice Business Innovation System Negros Agrarian Reform Cooperative. Shout out po sa inyo at sa mga miyembro ng kooperatiba. Wala bang brown rice dyan? Para sa aming dalawa ni Sir At? Baka naman. Biro lang po, biro. Pero baka naman, no? Congratulations din po pala sa mga makinaryang na ibigay sa inyo ng PhilMec. Sir Ax, meron tayong mga aktibidad na nakakasa para sa selebrasyon ng National Rice Awareness Month. Ano-ano nga po ito? Okay, meron tayong feeding program. Mag-prepare tayo or maghahanda tayo ng pagkain para sa mga kabataan. Ang gagamitin natin ay brown rice. So, yun, ipe-prepare natin at ibibigay natin sa kanila. Ngayon, may kasabay itong mga programa para mag-enjoy sila sa feeding program activity natin. Pangalawa, mayroon tayong Young Responsible Ambassador Vlogging Contest. Young Responsible Ambassador Vlogging Contest. Okay? Kasi usong-uso at napapanahon ngayon ang pagbablog ng ating mga young generation. Kaya sa ating Young Responsible Ambassador, inaanyayahan po natin ang mga kabataan na gumawa ng isang maikling video kung saan ipapakita nila kung papaano sila magiging or nagiging responsibly healthy. Kaya kung may kakilala kayong mga bibong kabataan or kayo mismo na nakikinig, hawakan na ang inyong mga camera at gumawa na kayo ng video. Pangatlo, meron tayong virtual run or ang ating Run for Rice. Okay, isa sa mga inaabangan na activities natin tuwing NRAM ay ang ating fun run. Okay, maganda kasi yung ating ruta mula sa Capitol papunta rito sa PhilRice sa Kadsilayan, Murcia. At tungod sa pandemya, sa unang pagkakataon po ay gagawin natin itong virtual run. Ibig sabihin, maaari kayong tumakbo kahit saan at kahit kailan sa loob ng buwan ng Nobyembre. Ang ating Run for Rice ay isang virtual run for a cause. Ang proceeds ng activity natin ay idodonate po natin as rice or milled rice sa isang orphanage sa Bacolod City. Kaya sa mga kaibigan nating runners or running enthusiasts na nakikinig ngayon, at mga magsasaka, kabataan, estudyante, sali na kayo. Okay? So please visit our FB page, DA PhilRice Negros, para malaman kung paano mag-register at para sa iba pang impormasyon tungkol sa ating mga advokasya. Yun. Maraming salamat, Sir Ax. Naway may napulot o may nakuha kayong mga mahalagang impormasyon ngayong araw sa kanya. Mayroon pa po ba kayong mensahe o sa ating mga tagapakinig? Okay, so salamat din, Miss Girlie. Gusto ko lang ulitin yung tatlong mensahe ng ating tema na Be Responsibly Healthy. So, siguro mas maganda, repeat after me. So, una, kumain ng brown rice. Okay? Kumain ng brown rice at iba pang masustansyang kanin. Pangalawa, tangkilikin ang bigas ng Pinoy. At ikatlo, huwag maging takaw tingin. Yan. So, kung sumunod kayo, nag-inulit nyo, mas mararamdaman at masasapusin nyo itong ating advokasya at maraming salamat sa inyong pakikinig. Para naman sa may iba pang katanungan kung paano maging responsibly healthy, i-like o i-follow lang ang Be Responsible Facebook page. Siya nga pala, sa susunod na Biyernes po, abangan nyo ulit ang PhilRice para sa mga updates sa seed distribution under the Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Sa may mga pamangkot, syempre makig-angot lang sa DA PhilRice Negros page. Paki-follow, like, and share lang po ang page namin. Thank you so much. Once again, good morning po. Fake news na papayat kapag di kumain ng kanin. Kung diet in a healthy way, subukan ang brown rice.
Ang brown rice ay mayaman sa fiber kaya recommended sa mga nagda-diet. Ito rin ay proteksyon laban sa sakit sa puso, cancer at diabetes dahil ito ay mayaman sa protina, vitamins, minerals at antioxidants. Be responsibly healthy. November is Rice Awareness Month. Para sa karagdagang impormasyon, i-like o i-follow ang Be Responsible Facebook page. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture at ng himpilang ito. Panay ang add to cart mo dyan sa food delivery. Huwag takaw mata. Bukod sa sayang ang pera, sayang baka maitapon mo lang dahil busog ka na pala. Mag-order o kumuha lang ng kayang ubusin, maging merienda, ulam o kanin man yan. Be responsibly healthy. November is Rice Awareness Month. Para sa karagdagang impormasyon, i-like o i-follow ang Be Responsible Facebook page. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture at ng himpilang ito. Tiwala ako sa kapwa Pinoy kaya naman bigas ng Pinas ang binibili ko. Bukod sa masarap ang bigas Pinoy, feeling safe pa ako dahil alam kong Pinoy ang nagtanim. Ayon sa pag-aaral, ang mga magsasakang Pinoy ay isa sa mga pinakamababang maglagay ng pestisidyo sa palayan kumpara sa ibang bansa. Choose wisely. Be responsibly healthy. November is Rice Awareness Month. Para sa karagdagang impormasyon, i-like o i-follow ang Be Responsible Facebook page. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture at ng himpilang ito. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugin nga salamat. Aksyon Radio!